magpapalit ngayon tayo ng busina. Tsaka magpapa-install tayo ng mini driving light dito. So, ito yung mga i-install. Ito, SPIA. So, mini driving. So, ito yung mga relay. Okay, tara. Diyan pala tinatago yan. Ano ba to, sir? Bala. Ito? Oo. ECU. Ito? Oo. ECU. Ayan yung ECU niya. Ito yung balas. Balas. Hindi na. May 3-way lang ng busina.
Malakas ba makasira ng ilaw yan? Oo, yung pagbusina mo yung... Oo, kasi Parang ano, yung wala pinag-iba sa nagpa-fluctuate yung supply ng bahay. Pagka palaging ganun, di ba nakakapag? Oo. Kasi ano yan eh, diba? Lumens yan eh, no? Yung buhay niya. Oo. Good luck mo sa mga ganun. Ganda Sa lang, akin, 3 taon na. ganda lang tignan, no? Pero walang Hindi kwenta. naman advisable. Kasi iba't naman yung stock pag busina mo, hindi naman... Kaya nga. Kahit sa auto, walang may ganun, di ba? Oo. Unless na lang, pagsabayin mo yung Totoo. ikano ano, Oo. ilaw sa busina. Ano, sino mo pauso? Sabi tuloy nagsigayaan. Kahit sa akin, walang ganun eh. Ilaw lang. Para sa ano to? Mini driving light. Mini driving. Pinalas ko lang muna ulit yung connection ko kasi papasok ko lang. Para wala nakalabas na wire. Pinaklas para matago.
Yun. So ayan siya. Yung sa mini driving, yan yung wala. So bubuksan natin. So ayan pagbukas. So ayan. Baguhin natin yung kulay. Ito yung busina niya na kinabit namin. So, dual stock. Loud. Okay.